yun, pre. Kaya mo yun, pre. Kaya mo, lagi tayong bibisitahin dito. Promise ko sa'yo, pre. Tayong pinaka the best na magkasama sa Upyaan. Hindi kita makalimutan, pre. Napakabuti mo. Bago tayo pumunta sa Patay, kain muna tayo para busog yung ano natin. Busog tayo. Hindi tayo gutom. Ngayon dito tayo kakain ngayon sa... Tayo kakain. Dito tayo kain sa ano, Blue Mountain. Maraming restaurant dito. Doon sa ano, kaibigan mo. Doon tayo kumain sa Beatrice. Tingnan natin dito kay Pare Mountain. Bukas sila. Blue Mountain. Dito tayo kumain. Yan, kapit na tayo ngayon. Yan. Favorite na dyan, police. Fatima University. Sarap ng sisig dito din ng Paring Arbe. Tingnan natin kung bukas mga kabigulan. Tayong pabagyo. Ganda oh. Pabagyo tayo. Little Baguio. Open, open. Ay, wala. Open sila, open. Open. Open sila, oh. Ay, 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 ay. Ayos. Parang ano pa lang, nagre-ready. Yan na, dito na tayo. Sa... Ano Sa yan? Beatrice. Barbecue House. Beatrice Barbecue House. Yan, dito kami ngayon. Kakain kami dito ngayon. Dito na Paring Arbe. Mabait na... Yung tropa. masarap na barbecue. Yan. Mga kabigulano, kumakain naman. Kain pa. Oo. Uy! Barbecue. Ikaw. Tubal. Tubal ko mo. Ayan. Editor. Producer. Yeleka. Producer. Producer daw siya. Komedyante rin kasi yan eh. Katawa. Ah. Ay, tagatawa namin yan. Kambal. Nakain. Kaya. Bimboy. Nag-aalaga sa amin. Ayan, nag-aalaga sa mga anak ko. Ito, si Boss. Hello, Boss. Ano, dami ka nang kain ah. Sarap eh. Sarap daw. Hindi ko naman alam na lalayas tayo. Dito kami, dalawin namin yung kuya namin. Kuya John. Hindi, kinuha yung ano. Hindi, pasayin ka na. One way yan. Pinala na si Kuya, lagi yata napunta dito. Ay, di Ikaw na. Ikaw na. Mga Kabicolano, dito tayo ngayon. Dito kami sa Providence. Ang aking kapatid dito nakalibig. Tapos yung isa mga Kabicolano, si Paring Doris naman, yung big vlog ko, namatay din siya. Yung big vlog ko siya na
Bigyan mo ng tulong. Namatay na rin siya. Ngayon, pupuntahan namin siya mamaya. Namatay siya nung 28 data, 29. Ayan. Puntahan natin ang mga Kabicolano. Dito na pala. Andito. Si Domingo. Domingo. Buen consejo. Sige mga Kabicolano, lagyan nyo na siya ng bulaklak. Kasi kuya ko, Nakakasindi talaga. Mahangin na eh. Ayan, si Kambal lang naglalagay. Ito yung kapatid niya. Si Mrs. Bicolana. Ito yung anak ko. Sige, ang pakyut niyan. Bimboy, tsaka si Jampol. Ayan, sirit mo na ngayon ang gandita. Mahangin kasi, no? iyan natin yung kayong na isaki na. Yung payong eh, harap doon yung payong. Daw dito baka masunog bawal dito yung pato. Ha? Dito lang. Ang bundok dito eh. Parang bundok Arayat to. Yan si Erica, babakit na naman. Ano yung napakan na yung Bimboy? Napakan niya eh yun. Oh, nalaglag. Bakas mga Kabicolano ang hangin dito. Ayun na. Ate, yung payo mo mababalik na yan sa hangin. Yung wala hangin na. Yan ang mga Kabicolano. Bago ako malubas, mag-picture muna tayo. Ang hangin talaga. Ate, natakpan ka tuloy. Ito yung ano namin. Sus, naka-timer. Walang layo mo po. Dito ko. Dito ko kasi. Timer pala. Ay, yung shirt mo, may pantalon. Yan si Kambal. Ay, dito ka banda boy. So, si Erica. Ayaw mo sindihan? Nakaharang na nga kami eh. Ay, gusto mo naman sa'yo. Nakahangin na. Ayan na. Yung mga Kabicolano, meron naman tayong pupuntahan na isa na naman pupuntahan natin. Yung big vlog natin yung siguro mga pang 15 vlog yun. Pupuntahan namin ngayon sa Francia. Namatay na kasi si Paring Dotsi. Kaya pupuntahan natin yung may sakit. Ngayon hindi na ginaya yung sakit niya. Namayapa na siya. Pahinga na. Kaya pupuntahan natin siya sa Upang. Antipolo. Punta na tayo ngayon doon. Tapos dinaanan natin yung ano ka. Dinaanan muna namin si Bayaw doon sa libingan din niya na puntahan din namin doon, pasyalan din namin. Ayun, wala na, papunta na kami doon ngayon sa Upang Antipolo, kung saan doon pinurol si
paring Lods. Pangalan. Parang na-viral sa ano. Yung magaling Yung gumawa. biyanan ko yung nag-viral na Ang napapanood ko rin. Kaya yung nag-viral ko kasi Kami sa Ayun anak ni yung paring Lods. yung biyanan ko namin nagtulong. Gumagamot ko yun. Pero ayun Ayan si paring Lods. Wala na. Kasi nga Kasi ganun na nangyari. yung mga kulala sa akin. Mawa si paring Eh, Lods. minute ka na lang nakikita. Yung mga kabikulan. Mga kabigulano, dali namin kayo na paring Lods. Ayun, bawal kasi para video doon. Sa vlog kasi medyo masilan. Kaya okay na yun na importante nag-arting tayo doon kina paring Lods. Hindi na niya kinaya. Ganito na lang yung buhay niya. Siyempre, ando na yung nalungkot tayo. Parang doon, mabait na tao. Kaya, hindi natin alam talaga ang buhay natin. Ayun. Buti hindi ka naiyak. Sana sa magandang kalagayan na siya ngayon. Na-vlog pa natin siya noong una. Ayan, panangalawa na ngayon. Yan, naging masaya naman kami dahil karating kami doon. Maraming tao punta doon, mga kaibigan niya. Ngayon mga kabigulano, dito na tayo sa bahay. Paano na nabisita natin si paring Lods. Napakabait na kaibigan. Wala na siya. Nakalungkot man pero kailangan tanggapin. Napakabait na kaibigan si paring Lods. Saan naman ngayon paring Lods? Dito pa rin kami sa puso mo. Kaya gabayan ka ng Panginoon. Masamahan natin dati, hindi ko pa rin makakalimutan. Napakabuti mo. Kaya maraming salamat sa patuloy mo sa akin dati bahay nyo. Kaya bilang mabuting kaibigan, napakabuti mo. Sana gabayan ka pa ni Lord. Kung saan ka man naroon, nalilitiding dito sa puso ko. Love you paring Lods. Ingat ka palagi. Sana saan ka man naroon, maging maligaya ka. Ayun mga kabikulano, ito na lang yung vlog ko. Hindi ko kasi pwedeng i-vlog na para pakita yung mga bagay na okay na yun, mga ano lang konti. Importante pong kapunta ko doon sa kanya. Ganun dabis eh. Ayun mga kabigulano, buhay ni paring Lods. Yung vlog ko nakaraan, ngayon namatay na siya. Kaya hindi natin alam ang buhay natin eh. Saglit lang ang buhay. Kaya lagi pa rin tayo magdasal at alagaan sarili. Ayun mga kabikulano, maraming salamat sa inyo. Pag-subscribe na lang yung YouTube channel ko, Bicolano Elvin. Pag-ipindot na lang yung notification bell para update kayo sa mga bago namin video. Maraming salamat sa inyo mga kabikulano. Ingat kayo palagi. Happy New Year. Bye bye po.